Kalangan ini para kanyo alpahads ay ibang gitarist ko, cameraman. Salvador. Yung kalangan na mo ini para kanyo pitna. Yung mga naglalasa rin doon, ang mga kapitnahan na nakapagbutas para kanyo yung kalangan ini. Sadya ay tataw natin ka. Ingatan mo ipasalan at may tataw mamukawanan. May kaulihan pinin mo inbaran. Pitna, pinakapinda sinjanji mo baruba mahitamo may biyahog buka injanji mo dunaya may ayaw tay mahon ko na minsan masakit di na ka magpangasit tahanan di ka sandalan pitnain pasalan kalasahan. Ulasan yan magkaruba may ka nagkagasadya may kapang natin pindah sinjanji mo ang kankaw nagbaruba mahitamo may biyahog buka sinjanji mo dunayan bihaya mo ay mahuntuna minsan masakit di na ka magpangasit tahanan di ka sandalan pitnain pasalan kalasahan. Okay, para kaning kalangan niya naapit na yung title niya. Akong pagbayad pakad, ayari kami sa pasi na mga abong video. Dawra akong abong yari na sapa niya. Magsukol kanyo ayaw